Welcome back to my channel, Eva in Florida. And guys, yung ating potato, may mga laman na yan siya. Ganyan siya. Paunti-unti lang yung kuha ko guys. Pag ano lang, nagluluto ako ng mga adobo, ganun. Yan, my friends, yung ating patatas. Yan, patay na sila. Nilagay ko siya, meron siyang medyo maliliit yung ano niya, yung laman. So ngayon titingnan ko kung madami pa akong makukuha. So hindi ko alam nito my friends kung marami siyang laman. Kasi kunti pa lang yung nakuha ko eh. Ayan o, mga patay na siya kung nakikita nyo. Yan. Medyo madilim na nga pala kasi alas 8 na ng gabi. So, ayan siya. Hindi siya ganun kalalaki yung mga laman niya. Actually, hindi pa tumatagal talaga. Wala pa nga parang 60. Titingnan ko sa ano mamaya. Kasi nandun yun eh, pagtanim ko nito naka-upload din. Titingnan ko kung ilang buwan na siya. Kanina ko pa sana ito kukunin. Kaso umulan. Yan. Hindi ito yung ano talagang malalaking mga patatas. Saktuhan lang. Pag kumukuha ako ng pang-adobo kasi dito tag 3, 4 lang. Tapos hindi ko pa alam kung anong itatanim ko dito ulit. So, ito yung ating What are you doing with potatoes. the potatoes? Yan, ito yung potatoes na nakuha natin, my friends. Hindi siya ganun kaganda, hindi rin siya ganun kalalaki, pero gagawin ko to bukas mashed potato para sa mga bata. So, ayan my friends, gagawa na tayo ng mashed potato for lunch sa mga bata. Ito na siya, nabalatan ko na. Yan. Ito lang yung gagawin nating mashed potato. Medyo madami-dami na rin. Tapos itong medyo maliliit, itira na lang natin for adobo at saka sa kung ano man paggamitan ko ng patatas. Yan, ganito ako gawa ng mashed potato. Inaano ko muna siya. Hinihiwa para mabilis malaga.
So, ayan guys, ito na yung ating patatas. Lalagyan lang natin siya ng butter. Natunaw na pala itong ating butter. Natunaw ang ating butter. Yan, ano lang natin dito, melt. Yan guys, yung ating mashed potato na galing sa ating garden. Yan. Iyan yung ipapartner nila. Partneran niya lang yan ng bacon bits ng mga bata. Yan na yung kanilang almusal. Sila na magdadagdag ng black pepper tsaka ng asin kung hindi pa nila ano yung timpla ko. So, ayan. Okay, shout out po tayo my friends. Unang-una shout out po kay Miss LB Binas from Wisconsin. Thank you po for watching. And shout out din po kay Marina Takinan. Shout out po sa iyo Miss Marina Takinan at kay Rosalinda Lumuntad. Maraming salamat po sa lagi niyo pong panunood. At kay Altia Atibagos. Ayan, shout out din po sa iyo Miss Altia Atibagos at kay Mel Morphy. Ayan, Mel Morphy, shout out sa iyo at kay shout out din po kay Miss Marinel Maduino from Texas. Maraming salamat sa panunood palagi. At kay Lizette Siskar. Ayan, shout out din po sa iyo Miss Lizette Siskar at kay Lina Bercasio. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa always niyo na panunood. So, ayan po, yan lang po muna yung shoutout natin. Sa sunod naman po yung yung iba. Happy weekend po sa inyong lahat. And our next video is magtatanim po tayo ng patatas dahil naani ko na yung una kong tinanim. So, ang itatanim ko naman na bago ay yung red na patatas. So, abangan nyo po. Maraming salamat. Bye-bye. Please give me thumbs up if you like my video. Thank you.